Kung makapangyarihan ng bakod na iniwan ng Dibino sa baryo, ano ang posibleng aral ng kaliwa ang pwedeng pumantay dito? Ito ba ang sumpa ng mga kaluluwa? Mga kaluluwang hindi nakalisan sa patay nilang katawan? Ba- bakit ito naging salot? Paulit-ulit na tanong ni Sigma sa kanyang sarili habang binabasa ang hawak niyang lumang libro. Sumasakit na rin noon ang ulo niya, kaya panay na ang pagpapahinga niya. At habang nakahiga, hindi niya maiwasang mapatitig sa bubong ng bahay habang pinag-iisipan ang kanyang mga nadiskubre. Alam niya na hindi pangkaraniwan ang kanilang kalaban at anuman ito, nagdudulot ito ng matinding banta sa kanilang pag-iral. Kailangan niya yung maunahan bago pa man ito makagawa ng hakbang para lasunin ang bawat isang naninirahan sa loob ng baryo. Ilang minuto pa ang lumipas. Bahagyang naudlot ang malalalim niyang iniisip. Pumasok kasi noon ng lolo niya, kaya naibaling niya rito ang atensyon niya. Sigma, lumabas ka na dyan. Malapit nang lumalim ang gabi. Kailangan natin ng pahinga. Ipagpaliban mo na muna yung alalahanin mo. Palaging mas matimbang ang ating kalusugan. Marami ka pang araw. Mapanatag ka. Sige holo, tatapusin ko lang to. Bago siya umalis, pasimple niyang isinilid sa kanyang salawal ang libro. Hindi niya kasi ito maaaring ipakita kay Dakil na dala niya. Lalo pat alam na niyang hindi siya nito papayagang kumuha ng gamit ng namayapa nitong ama. Matapos ang hapunan, kanya-kanya na silang pumasok sa kanilang mga tahanan. Ganun pa rin naman ang gawain dito kapag gabi. Merong mga nagbabantay, naglilibot, at higit sa lahat, nagpapanday ng mga armas pandigma. Wala halos pahinga ang baryong yan dahil na rin sa mga nangyayari. At kahit nag-aalala si Sigma sa mga posibleng maganap, pinili nilang magpahinga ng maayos upang mapaghandaan nila ang mga susunod na araw. Kinabukasan, pagtungtong ng 5:00, nadatnan siya ni Lolo Narciso na abala na sa pagbabasa ng kinuha niyang libro. Mukhang seryoso ka talaga dyan sa mga ginagawa mo. Konting payo lang, apo. Hindi lahat ng solusyon ay nasa loob ng libro. Minsan, kailangan mong tingnan ang problema upang maunawaan mo ito. Ay, bakit hindi natin balikan ang sapa? Tingnan natin kung ano nangyayari sa mga bangkay sa ilalim kapag umaga. Malay mo sa ating pagmamasid, meron tayong madiskubre, hindi ba? Nang marinig ni Sigma ang sinabi nito, medyo napaisip siya. Alam niya kasi na posible ito, kaya pagtitigan nilang dalawa, hindi na siya tumutol pa. Ilang minuto pa ang lumipas, lumabas na sila ng bahay, bit-bit ang kanilang mga kape. At hindi pa man nakakalayo, nakita na nila si Dakil at si Hubra na abala sa pagtulong sa mga kadugo nila. Nang makita sila ng dalawa, dali-dali naman itong lumapit para magtanong. Sigma, saan kayo pupunta? Bungad ni Dakil. Babalik kami ng sapa. Titingnan namin kung ano ang ginagawa doon ng mga kalansay kapag ganitong oras. Ayos lang kami ni Lolo Dakil. Huwag niyo kaming alalahanin. Ituloy niyo lang kung ano ang ginagawa ninyo. Nang marinig ito ni Dakil, napangiti lang naman ito. Di na rin niya nagsalita dahil aminado ito na medyo abala sila noong araw na yon. Pagdating naman nila sa sapa, wala silang nakita sa ilalim. Yung mga kalansay noong hapon, nakapagtatakang nawala. At sa unahang bahagi ng lugar na yon, may mga tao silang napansin na parabang nangunguha ng mga damo at dahon. Marami ito nasa 10. At habang abala ang mga ito sa pagkuha ng kanilang mga pakay, kapansin-pansin ang pagbuka ng kanilang mga bibig. Yun bang
parang meron itong binubulong. Panay din ang pagmamasid nito sa mga kalapit na bahay na animoy meron ito roong pinagmamasdan. Nung makita naman ito ni Lolo Narciso, agad nitong ipinatawag ang kapatid nito. Bagaman may sakit si Lolo Miguel, agad naman yung duminig nang marinig nito ang pagtawag ng kanyang kapatid. Nang marinig ito ni Lolo Miguel, agad itong lumabas mula sa bahay nito na ilang metro lang ang layo. Rinig na rinig ng matanda ang pagsigaw ng kapatid nito, lalo pat pasigaw siya nitong tinawag. "Ano ba yon, Narciso?" Bungad na tanong nito habang paika-ikang naglalakad. Kilala mo ba ang mga yan, Miguel? Tingnan mo, parang kaduda-duda ang kanilang ginagawa. Hindi namin kilala ang mga yan. Ang pagkakaalam namin, sugo yan ang mangkukulam. Wala kaming ideya kung ano ang ginagawa nila. Pero gayon pa man, hindi naman sila binibigyan ng atensyon. Hanggat nagmamasid lang sila dyan, walang mangyayari. Pero sa oras na pumasok sila rito, magkakasubukan kami. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakaimik si Lolo Narciso. At habang nag-uusap ang dalawa, naging abala si Sigma sa pagsisiyasat sa tubig ng sapa. Di siya nag-alangang hawakan ang tubig mula roon, lalo pat marami siyang dala at alam na pangontra sa halos lahat ng uri ng lason. Pagkaraan ng ilang minuto, kumuha siya ng tubig mula rito bago sila bumalik sa kanilang tahanan. At nang makarating na sila, ginamit niya sa pananawas ang tubig. Hindi ito para matulungan ang may karamdaman, bagkus ay para malaman kung ano ang salamangkang inihalo sa pinakabukal ng sapa. Malakas ang kutob niya na mula ito sa pinakapuno ng sapang yon, kaya nito nasakop ang kabuuan. Yun nga lang, kahit gusto niyang tuntunin ang lawa ng sapa, masyado itong mahirap at kakain ng malaking oras. Hindi siya pwedeng gumugol ng ganoong katagal, lalo pat bumabadya na ang banta ng mga kalaban. Pagtungtong ng hapon, sabog-sabog na imahe ang nakita niya sa tawas. Ang mga kandila namang ginamit niya sa pangliwanag, halos malusaw kaagad kahit maliit lang ang siga nito. Nung makita ito ni Sigma, alam na niya kung ano ang ibig sabihin ng mga bagay na yon. At ito ay walang iba, kundi ang pagtangan ng mangkukulam ng kapangyarihan ng nekromansya. Paano ka nagtanga ng ganyang kapangyarihan? Ano kayang sikreto mo? Bulong niya habang ipinagpapatuloy ang panunuklas. Ngunit sa kasamaang palad, wala na siyang nadiskubring lihim ng nilalang. At dala ng matinding pag-aalala, hindi siya nagdalawang isip na kausapin ukol dito ang lolo niya. "Lolo Narciso, may kailangan kayong malaman." Bungad na wika niya sa matanda habang nagkakape ito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bahagya itong napahinto. Mag-iilang segundo rin itong napatitig sa kanya bago yun marahang napatanong. At kagaya ng inaasahan, itinanong nito sa kanya ang nais nitong ipagtapat. Kaya naman nang marinig niya ito, hindi siya nagdalawang isip na isiwalat ang katotohanang nalaman niya. "Lolo, mukhang hindi ordinaryong mangkukulam ng busa. Sa pagtataos ko, nakita ko ang bahid ng kapangyarihan ng nekromansya. Meron itong basbas ng sabog-sabog na pangalan ng tiyor na posibleng nagbibigay ng mas malalim na karunungan sa libro. Ito rin ang pinaniniwalaan kong kakayahan ng mangkukulam na may kakayahang makapagpaahon ng mga amalanhig. At nakasisiguro ako, Lolo, hindi lang ito ang kapangyarihan ng matanda. May kutob ako na mas makapangyarihan pa ito sa hari ng palasyo." Pagkasambit niya ng mga kataga, agad siyang naglatag ng mga ebidensya. Isa-isa niya itong isiniwalat nang sa gayoy maipakita niya ang mga katotohanan sa mga bagay na sinasabi niya. Nang makita naman ito ng matanda,
Di siya nito pinagdudahan. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napilitan na itong ipatawag ang dalawa sa mga kaibigan niyang pinagkakatiwalaan niya. Pagdating ni Dakil at ni Hubra, masinsinan ang nangyaring usapan. Lahat pinag-isipan nila ng maigi upang masiguro na tama at totoo ang lahat ng ipapakalat nilang impormasyon sa kanilang mga kadugo. At pagkatapos na, sinimulan nilang pag-aralan ang mga lugar na nakapaikot sa lugar ng busa. Kumbinsido sila na sa bawat baryo na kanilang daraanan, may mga baluwarte ang bawat nilalang na pagmamay-ari ng mangkukulam. Naniniwala rin sila na kagaya ng hari, meron itong mga mandirigmang pinagkakatiwalaan. At ang mga mandirigmang yon ay posibleng mas malakas sa huli nilang nakalaban. Dakil, mukhang kailangan na nating kumilos. Hindi tayo pwedeng manatili sa ganitong sitwasyon. Mahirap kapag tayong naunahan. Kaya ngayon pa lang, magpakalat ka na ng mga magmamanman sa bundok o hindi naman kaya'y sa pugad ng matanda. Ilang linggo na namin yung ginagawa, Sigma. Pero lahat ng ipinapadala namin hindi nakakabalik. Duda ko patay na sila, kaya itinigil ko na. Ayoko magsakripisyo sila ng walang magandang kahahantungan. At kung meron mang pupunta roon para magmanman, mas maganda siguro na magmumula ito sa mga kagaya nating nagtatanga ng pangalan ng Tiyor. Nang sa gayon, magkakaroon tayo ng lamang sa laban. Alam ko sugal ito, pero wala tayong pagpipilian. Dahil sa sinabi nito, napatahimik ang lahat. Kahit si Sigma napaisip sa mga sinabi ng kaibigan niya. Maging siya man kasi, aminado na ito ang pinakamagandang magagawa nila. Pagkaraan ng ilang minuto, patuloy naman ang pagtitinginan ng bawat isa. Walang makasagot dahil karamihan punong-puno ng pag-aalangan sa sarili nila. Inaasahan naman ito nila Sigma, lalo pat ang misyon ay masyadong mapanganib. Di nagtagal, nang masipat niyang walang may interesadong gawin ito, agad siyang tumayo habang mahinahong nagsasalita. Ako ang pupunta. Bigyan niyo ako ng 9 na araw. Kapag hindi ako nakauwi sa mga araw na yan, maghintay kayo hanggang sa 2 linggo. At kapag wala pa rin kayong balita ukol sa akin, posibleng patay na ako. Nang marinig ito ng kanilang mga kasama, hindi nito maiwasang magulat at mag-alala. Gayunpaman, kahit may nagtangkang pumigil sa balak niya, hindi ito sapat para makumbinsi siya. At ang naging rason niya, wala kasing ibang gagawa nito maliban sa kanya. Kalaunan, natanggap na rin ng kanyang mga kadugo ang kanyang pasya. Mahirap itong lunukin pero alang-alang sa henerasyon ng kanilang baryo at lahi, kailangan nilang magsakripisyo. Dumaan ng 2 araw na paghahanda. Wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin, kundi ang pag-aralan ang mga baryo na madadaanan niya patungo sa bundok ng busa. Inalam din niya ang mga nilalang na pwede niyang makaharap doon at sa kung ano ang mga iiwasan niya. Bawat baryo na madaraanan mo, meron tayong mga kasamang nakatira roon. May mga marka sila sa leeg, kaya madali mo silang makikita. At huwag kang mag-alala, Sigma. Lahat ng tao natin naabisuhan ko na ukol sa pag-alis mo. Inaasahan ka na ng mga yon, kaya kapag napadpad ka sa kanilang lugar, huwag mong alalahanin ang iyong mga tutuluyan. At nga pala, sa lugar ng Kalaong, isang pari ang kaibigan natin doon. Pakinggan mo ang lahat ng sasabihin niya dahil ayon sa mga kasamahan natin, may mahalaga siyang impormasyon tungkol sa mangkukulam na nakatira sa busa. Nang malaman niya ang tungkol dito, di niya yon kinalimutan. Pagsapit ng araw ng kanyang pag-alis, agad niyang nilisan ng baryo nang walang kahit na anong pag-aalangan. Hanggat maaari, itinago niya ang kanyang presensya upang makibagay sa mga tao. Nagsuot din siya ng pangmagsasakang kasuotan nang sa gayoy hindi siya paghinalaan. Sa buong araw na paglalakad,
Naging maayos naman ang lahat. Literal na payapa ang mga lugar na nadaanan niya dahil sa wala siyang nakaingkwentrong kahit na anong nilalang na nasa panig ng kaliwa. Pagtungtong ng takip siling, narating niya ang baryo ng poblasyon. Batid niya na malayo-layo pa siya, kaya nagdesisyon siya na magpalipas doon ng magdamag. At habang naghihintay sa sentro, may lumapit sa kanyang lalaki. Nakita niya ang marka ng tiyor sa leeg nito, kaya naman agad niya itong sinenyasan. Nung makumpirma nitong nagtatangan siya ng pangalan, agad itong nagpakita ng paggalang habang nagsasalita. Maligayang pagdating sa poblasyon. Ako nga ho pala si Matias, ang magiging katulong niyo rito. Sumunod ho kayo sa akin, nang sa gayo'y makapagpahinga na kayo. Masaya ako makilala ka, Matias. Maraming salamat sa paghihintay. Pasensya ka na kung medyo natagalan ako sa aking paglalakbay. Sinusulit ko kasi ang mga lugar na nadaanan ko. Dahil alam mo naman, ito ang unang beses na gumala ako ng ganito kalayo. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, napangiti lang naman ito. Matapos nun, umalis na silang dalawa ng tahimik. At pagkaraan ng ilang minuto, narating na nila ang bahay nito. Malaki ang tahanan ni Matias Pinuno, gawa ng isa yung negosyante sa lugar na yon. Kabilang ito sa mga kadugo nilang nakapagbibigay ng malaki upang magkaroon ng maayos na pamumuhay ang bawat isa sa kanila. Kaya kahit hindi ito nakakasama sa anumang laban, aminado sila Sigma na malaki ang naitutulong nito sa kanilang angkan. Pagpasok nilang dalawa sa loob, tsaka pa lamang sila nakapag-usap ng maayos. Una pa lang, humingi na ng tawad si Matias dahil sa pagkamatay ng marami sa kanila. Ni hindi rin ito sa kanya makatingin, dulot ng matinding kahihiyan na kasalukuyan nitong nararamdaman. Huwag kang mag-alala, Matias, dahil ang sakripisyo ng mga kasama ay merong magandang kinahinatnan. Huwag mong sisihin ang sarili mo, dahil kagaya namin, alam kong ginagawa mo ang lahat para magampanan ang iyong tungkulin. Kaya kung ako sa'yo, ipagpatuloy mo lang ang iyong nasimulan. Balang araw, alam kong magbubunga yan ng kabutihang mas magpapaganda sa ating baryo. Maraming salamat ho, Manoy Sigma. Huwag ho kayong mag-alala. Pagbubutihan ko palalo itong nasimulan ko. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka nila pinagtuunan ng pansin ang kasalukuyang nangyayari sa lugar ng poblasyon. Maingat niyang inalam kung ano ang mga nilalang na naninirahan dito at kung ano ang kanilang mga ginagawa sa mga ordinaryong tao. Nang marinig naman ni Matias ang tungkol sa nais niyang malaman, inilahad nito sa kanya na wala naman doong problema ang mga nilalang. Ang kaso lang, noong mga nagdaang araw may mga napansin siyang panauhin sa lugar nila. Literal na dayo ito sa lugar na yon at base sa kanilang mga kasuotan, mukhang nagmula pa ito sa malayong lugar. Nabanggit din ito na nagtatangan ito ng kakaibang presensya, kaya nang matunugan niya ang mga ito, hindi na siya gaanong pumupunta sa sentro ng baryo. Madalas ang mga anak niya ang kanyang inuutusan para bumili ng kanilang mga pangangailangan. Hindi ako sigurado, Manoy Sigma, pero parang may hinahanap sila rito eh. Hindi ko lang alam kung ano, pero malakas ang kutob ko na may kaugnayan ito sa kasalukuyang nangyayari sa ating baryo. Ang kinakatakot ko lang ho, baka tauhan ito ng mangkukulam na sinasabi ng aming pinuno. Dahil sa isiniwalat nito, nakaramdam siya ng pagkabahala. Hindi para sa kanyang sarili, bagkus ay para sa mga taong naninirahan sa lugar na yon. Kaya naman sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, nagpasya siyang tulungan muna ang lugar bago siya umalis kinabukasan. Ganun ba, Matias? Sige, kung ganun, maglilibot ako mamaya. Dumito lang kayo. Babalik ako bandang 4:00. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito.
Matapos ang kanilang usapan, imbis na ihatid siya nito sa kanyang silid, tumungo sila sa kusina upang ipagpatuloy ang pagmamasid. At habang ginagawa nila ang bagay na yon, panay ang kanilang pag-uusap ukol sa mga pangyayari roon. Hanggat maaari, hangad niya na malaman ang mga kaganapan sa baryo upang alam na niya kung ano ang mga nilalang na kinakaharap nila. Maya-maya pa, nang marinig na niya ang mga bagay na gusto niyang malaman, tsaka niya nilisan ang tahanan ni Matiyas. Mag-iingat ho kayo, Manoy Sigma. Huwag ho kayo mag-alala. Hintayin ko kayo kahit buong magdamag pa. Aba, matulog ka Matiyas. Pero maging alerto ka. May hirap na. Sagot naman niya. Ilang minuto pa ang lumipas. Nagsimula na siyang lumakad patungo sa baryo. Nakatalukbong siya noon upang maitago ang kanyang pagkakakilanlan sa mga nilalang. Bagaman hindi makita ang kanyang muka, tumatagos naman sa talukbong niya ang kanyang paningin. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang bahay na itinuro ng kasama nila. At kagaya nga ng inaasahan, hindi ito normal kung ikukumpara sa mga ordinaryong tahanan. Luma man ito kung titingnan, kapansin-pansin ang mabigat na presensyang umiikot sa paligid. Akala niya di siya natunugan ng mga nakatira rito. Pero segundo lang ang lumipas, may nakita siyang matabang lalaki na lumabas. May bitbit itong palakol, tapos ang katawan nito may mga bahid ng dugo. Galit na galit itong nakatitig sa kanya at sa hindi malamang dahilan, parang sinisindak siya nito. Kaya nang makita niya ang lalaki, hindi siya nagpatinag. Walang takot din niya itong tinitigan. Hanggang sa makita niya ang dalawa pang individual na lumabas ng bahay. Puro itong mga lalaki at sa itsura ng mga ito, sigurado siyang hindi yon ordinaryo. Pagkaraan pa ng ilang segundo, nakita niya itong naglakad papalapit sa kinaroroonan niya. At kagaya ng inaasahan, hindi siya umalis sa kanyang kinaroroonan. Buong tapang niya yung hinintay hanggang sa sila'y magpang-abot. At nung marating na nito ang kanyang kinaroroonan, biglang ibinagsak ng matabang lalaki ang hawak nitong palakol, sabay wika sa kanya ng, Naamoy namin sa'yo ang pangalan ng Tiyor. Sabihin mo, galing ka ba sa baryong yon? At ano naman ang sadya mo rito kung gayon? Tinutugis mo ba kami? Hindi ko kayo tinutugis. At bakit ko naman tutugisin ang mga mabababang uring kagaya ninyo? Kung meron man akong tinutugis, yun ay walang iba kundi ang pinuno ninyo. Matapang na sagot niya. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, bigla namang hinugot ng lalaki ang palakol at umambang hahatawin siya. Kaya para mailigtas ang kanyang sarili, hindi siya nagdalawang isip na hugutin ang punyal niya, sabay ilag sa atake nito. Pagbagsak ng palakol sa lupa, tumama ang patalim ng punyal sa leeg ng nilalang nang hindi man lang nito namamalayan. Nakalaban pa yon ng mahigit 30 segundo bago yon bumagsak sa lupa na labis nang nanghihina. Nang masipat naman niya ito, kampante siyang tumayo sa harapan nito habang pinapahid ang dugo ng punyal sa dulo ng kanyang damit. Sinabi ko na sa inyo, hindi ako tumutugis ng mga maihinang katulad ninyo. Nang marinig naman ito ng mga nilalang na naiwan, napansin niya na parang hindi man lang ito nasindak. Tahimik lang itong nakatitig sa kanya. Walang emosyon, na animoy buhay pa ang kanilang kasama. Maya-maya pa, narinig niyang umangil ang lalaking pinabulagta niya. At bago pa man niya yun makita, ramdam niya ang paglundag nito sa lupa, papabulusok sa kinaroroonan niya. Dahil dito, kung kaya't minabuti niya na wag na lang umilag. Ang ginawa niya, sinalag niya ang atake nito kahit nakatalikod siya. Ilang segundo lang ang lumipas
Ramdam niya ang puwersa ng nilalang habang hindi ito magkamayaw sa pag-atumal. Pinipilit din itong tagusin ang kanyang depensa, ngunit sa kalaunay nabigo ito, kaya napilitan itong dumistansya sa kanya. Matapos ang pangyayari, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon na tingnan ng harapan ang nilalang. Pagpang-abot ng kanilang paningin, bumungad sa kanya ang katakot-takot na mukha nito. Paglalarawan niya rito, parang iniunat ng husto ang balat nito. Napakagaspang ng balat ng nilalang, animoy may hahalin tulad mo sa gaspang ng bato. Meron din itong 4 na sungay, tapos wala na itong buhok sa katawan. Nakalabas na rin ang kanyang mga panga na kung saan pinalilibutan ng matatalas na mga pangil. Laylay na rin ang dila nito at wala na itong kapasidad na magsalita. Kahit nasa ganoong estado ang nilalang na yon, nakapagtatakang meron pa rin itong wisyo. Kaya nitong magdesisyon depende sa sitwasyon na siya namang hindi kayang gawin ng mga ordinaryong nilalang. Maging siya noon pinuno, aminadong nagulat sa kanyang mga nakita, kaya hindi niya rito maiwasang mapatanong. Anong uri kayo? Saan kayo nabibilang? Nang marinig ito ng matandang kasama ng nilalang, dito na ito tumawa habang nakatingin sa kanya. Kahit pala ang mga katulad mong may malalim na aral, ay hindi alam ang tungkol sa amin. Kami ang panibagong uri ng amalanhig. Mas malakas ng di hamak kumpara sa aming mga pinagmulan. Kung inakala mo madali mo kaming madudurog kagaya ng iba, nagkakamali ka. Hindi kami katulad ng mga yon na ubod ng hina. Dahil sa sinabi nito, napangisi lang naman siya habang iwinawasiwas sa ere ang punyal niya. Ganun ba? Kung ganun tingnan natin. Pasensya ka na tanda, hindi ako madaling matakot ng mga salitang wala namang pruweba. Itras dokem sigma. Hapla hik ruem. Halan helud hum. Pagkasampit niya ng mga pangalan, lumiwanag ang presensyang pumapaikot sa kanyang katawan. Naging ginintuan din ang talim na hawak niyang palakol at halos maglabas ng nakakabulad na liwanag ang mutyang nagsisilbing tampok sa hawakan nito. Pagkalat ng kanyang oras sa paligid, kinilabutan ang kaharap niyang maranhig. Di man ito nagsasalita pero ramdam niya na nasindak ito sa abilidad na kanyang ipinamalas. Pagpang-abot ng kanilang paningin, buong puwersa niya yung sinugod na siya namang ginawa rin ng nilalang. Paglapit nila sa bawat isa, agad na nagkaroon ng matinding sagupaan. Pilit sinasalag noon ng nilalang ang atake niya, pero napakabigat nito. Triple-triple rin ang pagitan ng kanilang lakas, kaya wala itong nagawa kundi ang tumakbo at umilag. Nang mapansin naman yun ni Sigma, agad niyang pinulungan ng mutya ng punyal hanggang sa makita niya ang purong liwanag na nag-iipon sa dulo nito. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang mapaminsala na ang hawak niyang liwanag, agad niya itong pinakawalan. At nang baybayin na nito ang ere, nakita nila ang mga galamay nitong nagwasak sa lahat ng daraanan nito. Lahat ng kahoy ay nasunog at ang mga namamasang lupa naman ay natuyok. Literal na nagdala ng kamatayan ang bagay na yon, kaya nang makita ito ng amalanhig, napilitan nitong humukay upang maibaon ang kanyang sarili sa ilalim. Ngunit bago pa man ito roon makapasok, nilamon na ito ng liwanag na halos ilang metro pa ang layo sa kinaroroonan niya. Agad na natusta ang nilalang, kasabay ng paglamon sa katawan nito ng nagngangalit na apoy. Sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi na ito nakasigaw pa na para bang di man lang yun umiral. Paglaho ng liwanag na pinakawalan niya, nakita ng mga amalanhig ang pinsalang nalikha nito sa paligid. Isang diretsong linya ang bumungad sa kanila
na punong-puno ng mga nagbabagang lupa at bato. Sa pinakadulo nito, naroon si Sigma na nakatayo. Seryosong pinagmamasdan ang dalawang kasama nito. Kagaya ng inaasahan, bumabakas na sa kanilang mga muka ang matinding takot. Hindi na rin yun makakilos at halos hindi na rin makaimik ang matandang kani-kanina lang ay kasagutan niya. Matapos naman niya yung masilayan, kaswal siyang naglakad ng nakayapak sa lugar kung saan dumaan ang liwanag. Pilit tinutupok ng mga nagbabagang bato ang kanyang talampakan, pero lahat ito ay tila bang hindi niya iniinda. Nung makalapit na siya sa mga nilalang, kaswal niyang ipinasok sa lalagyanan ang punyal niya habang nagsasalita. Nakita niyo na ang kaibahan ng ating mga kapangyarihan? Kailanman hindi kayo papantay sa amin dahil sa Diyos pa lang natin, napakalayo na ng ating pagitan. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, dito na hindi nakapagtimpi ang matanda. Walang sabi-sabi, bigla itong umatungal ng napakalakas habang pasigaw na sumasagot sa kanya kasabay ng mabilis nitong pagpapalit ng anyo. Sinungaling! Tampalasan! Matapos nitong magsalita, mabilis itong lumipad sa kalangitan gamit ang mga pakpak nitong nilalamo ng apoy. Pagbulusok nito, kaswal niya lang itong tinitigan na parabang wala itong kakayahan na mapinsala siya. Maya-maya pa, nang malapit na ito sa kanya, bumagsak mula sa langit ang isang sibat na gawa sa purong liwanag. Pagtama nito sa likod ng nilalang, agad naman yung naglaho na parabang hindi man lang ito umiral. Ngunit kahit wala na ang espiritual na sandata, nag-iwan ito ng malaking pinsala sa likod ng matanda. Ora mismo bumagsak ito sa lupa at hindi na nakatayo pa. Sinubukan pa nitong humingi ng tulong sa kanyang karga, pero bago pa man niya ito magawa, tuluyan nang naalis ng tangan niyang mutya ang lahat ng kasamaang dinadala nito. Kaya naman kahit anong pagtawag ng matanda sa kanyang karga, hindi na siya nito pinakinggan pa. Kalaunan, ito na rin ang naging mitya ng pagkawala ng kanyang buhay. Pagsilay naman dito ng kasama nito, napilitan na lamang itong tumakbo papalayo. Hindi na ito sinundan ni Sigma dahil alam niya na ikukwento nito sa kanilang mga kauri ang mga nangyari. Naniniwala siya na dito magsisimula ang pamumuo ng takot ng mga nilalang sa kanya. Mahalaga na may kinakatakutan ng mga ito maliban sa mangkukulam upang hindi nito mapabagal ang kanyang misyon. Paglayo naman ito, tsaka siya nagsimulang naglakad pabalik sa bahay nila Matiyas. At nang marating niya ang lugar, nadatnan niya itong nakaupo sa loob kasama ang mga mahal nito sa buhay. Sa puntong yon, dito niya napagtanto na 4 na oras na pala ang nakalipas magmula noong umalis siya. Pagsarado niya ng pinto, kampante niyang inilahad ang tungkol sa mga nangyari. At nang marinig nito ang kanyang sinabi, napatayo lang naman ito habang sumasagot ng, Mabuti naman ho kung ganun. Maraming salamat ho sa tulong ninyo, Manoy Sigma. Hindi ko yung ginawa para sa inyo, Matiyas. Kaya wag mo akong pasasalamatan. Ginawa ko ito para sa pamilya mo at sa mga ordinaryong tao na nakatira sa baryong ito. Mahigpit na sagot naman niya. Nang marinig ito ng lalaki, hindi na ito umimik habang pinagmamasdan ang kanyang mga supling. Maya-maya pa, nagdesisyon na rin itong pumasok sa loob ng kwarto para magpahinga. Siya naman noon nanatili sa sala habang pinag-iisipan ang mga nangyari sa pagitan nila ng mga nilalang. Naniniwala si Sigma na hindi pa yon ang rurok ng kapangyarihan ng mga kalaban niya at kung talagang lumakas ng husto ang mga amalanhig, posibleng makaengkwentro siya ng kapangyarihang hindi niya inaakala.
Pagsapit ng sumunod na araw, tsaka niya nilisan ang lugar. Pag-alis niya sa bahay nila Matiyas, mabilis niyang tinahak ang daan hanggang sa matawid niya ang 3 baryong kalapit nito. Pagdating niya sa lugar ng Maitum, dito na siya nagdesisyong magpalipas ng gabi. Mula kasi sa lugar na yon, magsisimula ang paglalakbay niya sa lugar na hindi pa nararating ng mga ordinaryong tao. Inaasahan din niya na paglagpas niya rito, wala na siyang makikitang baryong pinamamahayan ng mga ordinaryong nilalang. At kung makatagpo man, posibleng may kaugnayan na ito sa impluwensya ng mangkukulam. Habang nagpapalipas siya ng magdamag sa Maitum, nakausap niya ng masinsinan ang koneksyon nila sa lugar na yon. Dahil dito, kung kaya't nakumpirma niya na nakarating nga doon ang kanilang mga kasamang nawawala. Ayon pa sa kanyang kausap, mga ilang araw niyang hinintay ang mga ito na bumalik pero hindi na yon nakapagparamdam pa. Ano man ang nangyari sa kanila, paniguradong yon ang sanhi ng kanilang kamatayan. Masakit man para sa akin na sabihin wala na sila. Pero ito talaga ang totoong posibleng dahilan kung bakit hindi na sila nakabalik. Alam niyo ho kasi, Ginoo, ito ang kahuli-hulihang baryo sa lugar na ito kung saan umiiral ang kapangyarihan ng Panginoon. Sa labas ng hangganan nito, wala kang ibang makikita at mararamdaman kundi ang puwersa lamang ng kadiliman. Kaya ngayon pa lang pinapaalalahanan na kita, gaano man kalalim ang tangan mong karunungan, posible at posible ka pa rin mapahamak sa iyong pupuntahan. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi siya nagpakita ng kahit na anong takot. Kaswal niya lang yung pinagmasdan habang nag-iisip ng mga bagay na kanyang isasagot. Pagbuntong hininga naman niya, sumagot siya rito ng, "Huwag ka mag-alala, marami na akong karanasan sa buhay ko. Napag-aralan ko na rin ang galamay ng mga nilalang, kaya handa ako sa aking pagpunta rito." Sinabi na rin yan ng nauna nating kapatid eh. Pero nasa na sila ngayon? Hindi na matagpuan. At ang tanging bumubuhay sa kanila ay ang mga alaala ng kahapon. Ang nais ko lang sabihin sa iyo, Manoy, huwag ka magpakakampante. Ituring mo sila bilang mga seryosong banta dahil hindi pa natin alam kung anong kaya nilang gawin. Nang marinig niya ang sinabi nito, sumang-ayon na lang siya at hindi na umimik. Naunawaan niya ang ibig nitong iparating, kaya minarapat niyang wag na lang itong pag-usapan pa. Ang iniisip niya kasi, baka may nakikinig sa kanila noong gabing yon. Pagsapit ng sumunod na araw, nagkaroon siya ng maayos na pahinga. 5:00 pa lang nag-eehersisyo na si Sigma sa labas ng bahay nito bilang parte ng paghahanda. At nung magpakita na ang haring araw, agad niyang nilisan ang lugar. Paglabas niya ng baryo, wala na siyang ibang nasa isip, kundi ang mga panganib na posibleng mangyari. Malakas ang kutob niya na magsisimula ito pagsapit ng gabi dahil sa mga sandaling yon, paniguradong nakatungtong na siya sa teritoryo ng mga kalaban nila. Akala ni Sigma magiging tahimik ang buong maghapong pag-usad niya, pero di pa man tumutungtong ang tanghali, may mga nakita na siyang taong nakabuntot sa kanyang likuran. Malayo ang mga ito, mga nasa 200 metro. Tuwing sinusubukan niya itong tingnan, agad itong nagtatago sa mga kakahuyan para hindi niya masilayan. Kaya sa halip na lingunin pa ang mga ito, ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad hanggang sa makaramdam siya ng gutom. Sa sobrang init ng panahon, nagpasya siyang magpahinga 3 oras bago sumapit ang tanghali. Ayon sa kanya, 2 rason kung bakit niya ito ginawa. Una, malaman ang kanyang lokasyon. At ang ikalawa, matiktikan ang mga kalaban niya. Naniniwala siya na malapit na ito, kaya kailangan niyang malaman kung ilan ang bilang nito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito na nga niya nakita ang pag-usad ng grupo. Kung hindi siya nagkakamali, nasa 12 ang mga ito
at bawat isa sa kanila nagtatanga ng dugo ng purong aswang. Batid niya na hindi ito katulad ng mga maranhig na kanyang nakasagupa, kaya kahit papaano hindi siya nag-alala ng husto. Pagkatapos niyang mabilang ang mga nilalang na bumubuntot sa kanya, kaswal siyang kumain, nagligpit ng gamit at umalis. Kinahapunan, matyaga siyang naghanap ng malawak na patag upang magsilbi niyang pahingahan. Hindi niya binalak na magtagal doon buong magdamag dahil kaya lang naman siya rito mananatili ay para hintayin ang kanyang mga kalaban. Ginawa niya ito upang hindi siya masukol ng mga nilalang at malabanan niya ito gamit ang puwersa na kanyang kinakailangan. Naniniwala siya na mapanganib para sa kanya na maabutan siya nito sa masusukal na daan dahil hindi niya pasubok ang abilidad ng mga ito pagdating sa pakikipaglaban. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, dito na nga niya narinig ang atungal ng mga nilalang. At sa isang kisap mata, may nakita siyang grupong nakasakay sa mga asong doble ang laki kung ikukumpara sa mga kalabaw na ginagamit sa pagsasaka. Nanlilisik ang mga mata nito at sa kanilang mga itsura, punong-puno yon ng kabangisan sa katawan. Pagsilay naman dito ni Sigma, dali-dali siyang tumayo bit-bit ang punyal niya. Maya-maya pa, nang akmang papalapit na ang mga ito, doon niya tinawag ang 3 nilalang na binubuo ng elemento. Pag-ahon nito sa kailaliman ng lupa, kaswal lang itong tumayo malapit sa kanya. Hindi ito gumawa ng kahit na ano, alinsunod sa kanyang utos. Kaya naman ang masipat ito ng mga nilalang, bahagya rin itong napahinto sa kanyang harapan. Bakas sa mukha ng mga itong matinding pagkagulat, ukol sa kanilang mga nasilayan. Kaya sa halip na direkta siya nitong salubungin gamit ang lakas nila, napilitan itong pumalibot sa kanya upang mapag-aralan ng kanyang mga gagawin. Dito na rin niya nasilayan ang pagbaba ng isang matandang lalaki sa sinasakyan nitong aso na parabang binabalak nitong kausapin siya ng mahinahon. Maya-maya pa, nang magkaharap na silang dalawa, bumungad sa kanya ang mukha nitong halos maagnas na. Sa estado ng matanda, batid ni Sigma na matagal na itong namayapa. Alam din niya na hindi ordinaryo sa mga aswang ang pagkakaroon ng ikalawang buhay, kaya inakala niyang nahahanay ang mga ito sa lahi ng mga amalanhig. "Sino kayo? Anong kailangan niyo?" Kaswal na tanong niya na parabang ordinaryong mga nilalang lang ang kaharap niya. Anong kailangan namin? Papasok-pasok ka rito tapos magtatanong ka kung anong kailangan namin? Sagot naman ito sa kanya. Pagkasambit nito ng mga kataga, nagsenyas ito sa mga kasamahan nito na maghanda. Pag-atungal ng mga asong nakapalibot sa kanya, hindi na niya pinatagal pa ang paghaharap nila. Walang sabi-sabi, agad niyang inutusan ng mga elemento na sugurin ng mga ito. Nang marinig nito ang kanyang utos, walang kaabog-abog itong nagwala sa lugar na yon. Buong puwersa nitong ginamit ang mga elementong bumubuhay sa kanila para supilin ang mga kalaban niya. At habang nagaganap ang pananalasa ng mga elemento, hindi siya nag-aksaya ng panahon na sugurin ang matanda. Literal na lakas lang niya ang ginamit niya dahil sa unang tingin, alam niya na nasukat na niya ang abilidad nito. Hinangad din niya na makipaglaro sa mga ito para naman mawala ang kanyang pagkaburyong kahit papaano. Ilang segundo pa ang lumipas. Nang makalapit na siya sa matanda, walang habas niya itong inundayan ng saksak na siya namang madali lang nitong nailagan. Sa puntong yun, pangisi-ngisi pa ito na parabang naniniwala ito na yun lang ang magagawa niya. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na sa bawat pag-ilag niya sa talim ng punyal, kumakapit sa kanya ang maliliit na hibla ng dasal na nagmumula sa oeks ng kidlat. Ito ang lihim na aral na ikinapit ni Sigma sa kanyang armas
bago niya tuluyang sugurin ang matanda. Pagkaraan ng ilang minutong pag-ilag nito, napansin ng nilalang ang pagbagal ng kanyang kilos at panlalabo ng kanyang paningin. Bumigat din ang husto ang kanyang paghinga hanggang sa tuluyan ng bumaon sa katawan niya ang talim ng punyal ni Sigma. Paghugot naman niya rito, bahagyang napaatras ang matanda habang sumusuka ng dugo. "Oh, bakit nawala ang mga ngiti mo? May problema ka ba, tanda?" Wika niya habang kasywal itong pinagmamasdan. Nang marinig naman ng nilalang ang kanyang sinabi, pinilit nitong kumawala mula sa sumpa ng OX ng kidlat. Ang kaso, anumang dasalang gamitin ito para kontrahin ang aral, hindi ito umeepekto. At habang patuloy niya itong kinokontra, mas lalo lang tumitindi ang pinsalang nararamdaman niya. Maya-maya pa tuluyan na itong napaluhod sa harapan niya, kasabay ng panginginig ng buo nitong katawan. At bago pa man yun magsalita, puwersahang lumabas ang itim na kaluluwa sa kanyang katawang lupa. Paglipad nito papaitaas, agad na nawala ng buhay ang matanda. At pagkaraan ng ilang segundo, pumasok sa malaking bitak ng lupa ang kaluluwang kumalas mula sa katawan nito. Mabilis itong pumailalim sa kalupaan hanggang sa maramdaman niyang nakapasok na ito sa pintuan ng impyerno. Nang masipat naman ng mga kasamahan ng matanda ang kanyang ginawa, napilitan itong umatras habang bakas ang takot sa kanilang mga muka. Ang kaso lang, kapag sinusubukan nilang tumalikod sa mga elemento, mabilis sila nitong nahabol at nadadakip. Sa sandali na mahawakan sila ng mga nilalang na yan, paulit-ulit sila nitong inihahampas sa lupa habang umaatungal. Dahil dito, kung kaya't napilitang makipaglaban ang mga nilalang kahit alam nilang wala silang pag-asang manalo. Kalaunan pagkatapos ng nangyaring labanan, naiwan siyang nakatayo sa harapan ng mga labi ng kanyang kalaban. Bawat isa hindi na niya matukoy dahil sa lasog-lasog na parte ng katawan nito. Nagkalat din sa paligid ang mga laman loob nito, maging ang mga parte ng katawan ng asong kanilang sinasakyan. Dahil sa pangyayari, inaasahan niyang malapit nang dumating ang mga kasamahan nito. Kaya naman para makaiwas sa nagbabadyang laban, pinili niyang umalis na sa lugar na yon. At sa tulong ng elementong tinawag niya, madali niya itong naisakatuparan. Pagkaraan lamang ng ilang minuto, napakalayo niya na sa patag kung saan niya nakaharap ang mga ito. Gayunpaman hindi siya tumigil sa pag-usad hanggang sa may makita siyang bahay sa liblib na parte ng gubat na gawa sa buto ng mga tao at hayop. Malayo pa lang umaalingasaw na ang amoy nito dahil karamihan sa mga butong nagsisilbi nitong pundasyon ay punong-puno ng mga lamang inuuod. Nang masipat niya ang bahay na yon, agad nitong nakuha ang kanyang atensyon. Kaya kahit may mga mahalaga pa siyang gagawin, nagdesisyon siya na ito ay daanan. Ang balak niya, patayin ang mga nakatirang pamilya sa loob at sunugin ang bahay na ginawa nila. Sa pamamagitan nito, hindi yon pamumugaran ng matataas na uri ng engkanto. Di nagtagal, pagbaba niya sa elemento, agad niya yung pinaglaho upang hindi na siya makaagaw ng mas maraming atensyon. Dahan-dahan na rin siya noong naglakad hanggang sa marating na niya ang harapan ng bahay na nakita niya. Pagdungaw niya rito, bumungad sa kanya ang maraming grupo ng mga nilalang na nagkakasiyahan. Yun bang parang may isang malaking handaan sa lugar. Sa sobrang pagsasayanga ng mga ito, di na siya nito napansin na papalapit. Maya-maya pa, nang medyo malapit na siya sa mga nilalang, tsaka pa lamang nito naramdaman ang kanyang presensya. Lahat nagulat sa pagdating niya, kaya ora mismo natigil ang kasiyahang ginagawa nila. Bawat isa rin sa mga ito, napilitang umatras
upang maiwasan ang nakakapaso niyang presensya. Kalaunan, bigla na lamang siyang napahinto sa paglalakad nang makasalubong niya ang isang nilalang na nagbabalat kayo bilang binatilyo. Kasyual siya nitong kinausap na parabang magkauri silang dalawa. Hoy, ang lugar na ito ay para hindi sa mga katulad mo. Huwag ka rito maghanap ng gulo dahil hindi kami kasama ng mga nilalang na hinahanap mo. Umalis ka na rito, kaibigan. Wala ka ritong mapapala at makikita. Nang marinig naman ni Sigma ang sinabi nito, medyo nandilim ang paningin niya. Gawa ng sa tono ng pananalita ng binatilyo, parang pinapalabas nito na merong sibilyan sa teritoryo ng mangkukulam. Kaya naman nang mahimasmasan siya sa mga bagay na narinig niya, agad niya itong sinikmuraan habang mahigpit na nakahawak sa leeg nito. Noong una nagpupumilit pa itong magpubiglas, pero pag-ihip niya rito ng tigalpo, bigla na lamang umunat ang katawan nito at hindi na nakagalaw pa. Nagsimula na ring maglaway ang binata habang unti-unting naaagnas ang katawang lupang ninakaw niya sa kanyang biktima. Pagsilay naman ng mga nilalang sa ginawa niya, agad itong nagkagulo. Subalit, bago pa man ito makalayo sa kinaroroonan niya, hinarang na ito ng mga elementong tinawag niya sa kanyang isipan. At nang masukol na niya ang mga nilalang, matapang niya itong kinausap ng may paninindak. Hindi kayo mga ordinaryong tao, kaya huwag kayong umasa na pakikinggan ko ang mga boses ninyo. Para sa akin, wala kayong pinagkaiba sa mga hayop na salot sa mundo. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, agad niyang ginilitan ng leeg ang binatang kasywal na nakipag-usap sa kanya. Pagsigawan naman ng mga nilalang na nakita niya, bigla itong nagpalit ng anyo para labanan siya. Hindi nagdalawang isip ang mga nilalang na yon, kaya bilang ganti sa kilos ng mga ito, pinagpapapatay niya ito ng walang awa. Matapos niya itong malipol, itinambak niya sa loob ng bahay ang mga katawan nito bago yun tuluyang sunugin. Ayon sa kanya, na para maisakatuparan ito, ginugol niya ang natitira niyang oras na dapat sana'y nakatalaga sa pag-usad para marating ng mas mabilis ang paanan ng bundok ng busa. Pagkaraan pa ng ilang minuto, habang pinagmamasdan niya ang pagkatupok ng bahay na gawa sa mga labi ng tao, tumama ng bahagya sa kanyang likuran ang sikat ng araw. Ay, umaga na pala. Langya, di man lang ako nakapagpahinga. Bulong niya sa kanyang sarili habang pinakikiramdaman ng kanyang katawan. Aminado noon si Sigma na kailangan niya ng pahinga. Pero sa mga ganoong kapanganib na lugar, sadyang imposible itong magawa. Kaya sa halip na manatili pa roon ng ilang oras, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-usad hanggang sa matanaw na niya ang bundok ng busa. Pagsilay niya rito, bumungad sa kanya ang malawak nitong sakop. Napakataas ng tuktok nito at pinaiikutan nito ng napakaraming puno. Hindi rin ito basta-bastang mapapasok dahil sa sukal ng paligid. At kung pagmamasdan, para lang itong pangkaraniwang bundok na kagaya ng kanyang mga napupuntahan. Pero nang umihip ang malakas na simoy ng hangin mula rito, nagbago ang ganun niyang akala. Kasabay kasi ng malakas na simoy ng hangin ay ang pagsabay ng presensya ng kamatayan na kutob niyang tinatangan ng mangkukulam. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bahagya siyang natigilan nang may marinig siyang boses ng isang matandang lalaki. Mag-iingat ka, iho. May demonyo sa bundok na yan. At anuman ang nandyan, hindi na dapat nating puntahan. Ilagan mo ang bundok ng busa dahil dyan nakatira ang pinakamalakas na nilalang dito sa atin. Huwag mo siyang gambalain upang hindi sumiklab ang gulo na matagal na nating iniiwasang mangyari. Pagkasambit nito ng mga katagang yun,
Agad naman niyang nakita ang matanda na nakaupo sa bato. Sa unang tingin, alam na kagad ni Sigma na isa itong ligaw na kaluluwa. Ang ipinagtataka lang niya, bakit parang inaakala ng matanda na buhay pa siya? Nagtataka man, kaswal niya itong nilapitan para kausapin. Manong, nga pala, saan ho kayo nakatira? At bakit napadpad kayo rito? Hindi ba malayo na ang lugar na to sa pinakamalapit na baryo? Nang marinig nito ang kanyang tanong, napatingin lang naman yon, bakas sa muka ang mga katanungan. Yun bang, parang ito man hindi alam ang sagot sa kanyang mga katanungan. Ilang minuto niya rin tong inalala bago nito ilahad ang karumal-dumal na nangyari sa kanya. Hindi ko rin alam eh. Basta papauwi ako nun galing sa bundok malapit dito. Nung dumaan ako sa sagingan, hinarang ako ng malalaking kalabaw. May mga nakasakay sa kanilang nilalang na alam kong aswang. Kaya ang ginawa ko, tumakbo ko ng tumakbo hanggang sa... Teka, ano na nga ba ang nangyari pagkatapos nun? Hindi ko na maalala eh. Basta pagmulat ng aking mga mata, naririto na ako sa lugar na ito at hindi ko na alam ang daan papauwi ng bahay ko. Ginoo, pwede bang tulungan mo ko? Pakiusap, kailangan ko nang makauwi dahil hinihintay na ako ng pamilya ko. Wala akong ideya kung ilang araw na ang nakakaraan. Basta kailangan kong makabalik sa kanila. Pasensya na ho kayo, Tatang, ha? Pero hindi ko ho kayo matutulungan. Sa tingin niyo ho, anong taon na ngayon? Taon? 1,920. Bandang Marso, kung hindi ako nagkakamali. Tama ba ako, iho? Dahil sa sinabi nito, hindi na siya umimik. Alam kasi ni Sigma na ilang dekada na ang nakakaraan magmula noong sumapit ang taong yan. Kaya para hindi na ito mabigla, minarapat na lang niyang tumahimik at magmaang-maangan. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi na siya nilubayan ng matanda. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman na matagal na pala itong hindi nakakakita ng mga tao sa lugar. Madalas, mga aswang at mga demonyo ang kanyang nasisilayan, kaya malimit nagtatago siya sa mga masusukal na parte ng gubat. Pagtatapat pa nito na, ilang araw na rin siyang hindi nakakakain, gawa ng di na siya nakakaramdam ng gutom. Wala na rin siyang nararamdamang sakit na dulot ng mga sugat na kanyang natatamo. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi niya maisip kung ano ang isasagot. Sa punto kasing yon, talaga namang awang-awa siya sa matanda. Gusto man niyang ipagtapat ang kanyang mga nalalaman, batid niya na ikakalungkot ito, lalo na ng ligaw na kaluluwa. Kaya naman para maprotektahan ang mga nararamdaman nito, pinili na lang niyang tumahimik. Ilang oras pa ang lumipas, nagpatuloy ito sa pagsunod sa kanya hanggang sa makita niya ang baryo kung saan namumugaran ang matataas na uri ng mga amalanhig. Alam niya mula sa lugar na yon ay kailangan ninyang mag-ingat, kaya kahit may sikat pa ang araw, naghanap na siya ng mapagtataguan. Hanggat maaari, inalis niya sa hangin ang kanyang presensya upang hindi siya nito matunugan. Di rin niya binalak na pasukin pa ang baryo dahil ang pinakapakay niya lang rito ay ang magmasid. Nakasisiguro rin siya na wala itong pakialam sa mga nilalang na pinaslang niya, kaya malakas ang tsansa na hindi nito matutunugan ang nangyaring kaguluhan. Dumaan ang araw na yon, marami silang nakitang hindi kaaya-aya. Mga nilalang na kasyual na lumilipad sa ere, bit-bit ang kanilang mga biktima. At matataas na uri ng sigbin na umaaligid sa baryo tuwing sumasapit ang dilim. Ayon pa sa kanya, kapag tumatalikod ang araw sa kalupaan,
kapansin-pansin ang pagbabago ng mga amalanhig sa baryo. Buong magdamag din doong may umaatungal na tao dahil sa walang sawang pagkatay ng mga ito. Ang hindi niya lang halos maisip, saan kumukuha ng mga pagkain ang mga nilalang na yon? Bukod kasi sa wala itong kapasidad na lumipad, masyadong malayo sa lugar ang pinakamalapit na sibilisasyon. Subalit makalipas lang ang gabi, dito niya nadiskubre ang isang kagimbal-gimbal na lihim na maaaring nasaksihan ng kanyang mga kasama bago yun namatay. At ito ay walang iba kundi ang pagdating ng mga rebeldeng may mga dugo ng aswang. Ito ang nagbibigay ng mga bihag sa mga amalanhig kapalit ng konting dugong nagmumula sa mga ito. At ang mga dugong nakukuha nila, iniinom nila sa lugar na yon bago sila umalis. Paulit-ulit ang ganoong kalakaran hanggang sa makaipon na ito ng sapat na bilanggo. Kahit malayo sa baryo si Sigma, kitang-kita pa rin niya ang mga nangyayari. May mga ibon kasi siyang pinasahan ng kanyang wisyo na siyang nagbibigay ng impormasyon ukol dito. Dumaan ang ilang araw, nanatili pa ring lihim ang kanyang pagmamasid. At sa loob ng mga araw na yon, natutunan niyang kumain ng kahit na ano sa kanyang pinagtataguan. Lahat ng gumagapang pinatos na niya para lang makaraos. At kapag gabi, maingat siyang naghahanap ng tubig. Hindi mahalaga kung marumi ito. Ang importante mapunan nito ang kanyang sikmura. Dagdag pa niya na, napakalaking tulong para sa kanya na kasama niya ang matanda dahil sa ito ang kanyang nagsisilbing kausap kapag nawawala na siya sa kanyang sarili. Para kay Sigma, napakatagal ng ilang araw na pagmamasid niya sa mga nilalang. Wala na rin siyang ideya kung bakit siya rito nananatili, lalo pat wala naman siyang nakikitang kakaiba at hindi kaaya-aya maliban sa pagpatay ng mga nilalang ng kanilang mga biktima. Ngunit pagtungtong ng 7 araw, may nangyaring hindi inaasahan. Habang nagmamasid siya noong gabi, may narinig siyang atungal ng mga amalanhig mula sa baryo. Wala siyang ideya kung ano ang nangyayari sa mga ito, pero malakas ang kanyang kutob na merong paparating na importanteng bisita sa lugar nila. Kaya naman para masilayan ang kasalukuyang nangyayari sa baryo ng mga amalanhig, nagpalipad siya ng ibon kahit gabi pa. Alam niya na nakakaduda ito sa panig ng mga nilalang, pero sa pagkakataong yun, sadyang wala na siyang mapagpipilian. Paglipad naman ng inutusan niyang ibon, nakita niya ang walang sawang pagsisigawan ng mga ito. Yung iba sumasayaw pa, na para bang labis itong natutuwa sa nilalang na paparating sa lugar nila. Kalahating oras ang lumipas. May nakita siyang 2 dambuhalang nilalang na parang tao ang itsura. Yun nga lang, gawa sa bato ang katawan nito, tapos punong-puno ito ng balahibo. May mga tanikala rin ito sa buong katawan at kapansin-pansin ang mga kadenang nakagapos sa mga binti nila na parabang wala itong pinagkaiba sa isang alipin. Nung makita ito ni Sigma Pinuno, napaisip siya kung sino ang kumokontrol sa mga nilalang na nakikita niya. Sa estado kasi ng dalawang yon, parang di hamak na mas makapangyarihan ito sa mga amalanhig na tinitiktikan niya. Maya-maya pa, nang marating nito ang sentro ng baryo, ibinaba ng 2 nilalang ang karo na hawak-hawak nila. Nung lumapag na ang karo sa lupa, lahat ng mga amalanhig ay bigla na lamang nanahimik. Pansamantalang sinakop ng katahimikan ang paligid bago niya makita ang paglabas ng isang matandang babae na may nakagapos na libro sa kaliwang kamay nito. Kakaiba ang librong yon dahil gawa ito sa sinaunang balat ng hayop. At ang mga kadenang nakakabit dito ay direktang nakabigkis sa mismong buto ng matanda. Nung makita niya ang bagay na yon, medyo nagulat siya. Gawa ng kahit sariwa ang sugat nito, napakaraming uod na nalalaglag mula rito.
Panaka-naka rin ang pagliyab ng librong nakalaylay sa braso. Animoy naglalaman ito ng mga ritual na may kaugnayan sa prinsipe ng mga demonyo. Matapos naman niya itong masilayan, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang titigan ng matanda ang ibong kinokontrol niya. At sa isang kisap mata, nawala ang kanyang paningin, dulot ng biglang pagkaagnas ng hayop na kanyang ginamit. Hindi nagtagal, narinig niya ang pag-atungal ng mga nilalang kasabay ng pagkalat nito sa paligid. Nung mapansin niyo ni Sigma, dali-dali siyang nagsumiksik sa butas na ginawa niya. Alam niya na natunugan na siya ng matanda, kaya kailangan niyang mailigtas ang kanyang sarili habang meron siyang pagkakataon. Pagpasok niya sa loob ng uka, agad niya itong isinara gamit ang mga naipon niyang lupa sa loob nito. Limitado man ang hangin mula roon, mas mainam na yon kesa mahuli ng mga kalaban niya. Halos mag-iisang oras din siyang nagtiis bago niya naramdaman ang pagbalik ng mga ito sa kanilang pugad. Akala niya ligtas na siya, pero maya-maya lang naramdaman niya ang pag-init ng lupa kung saan siya nagkukubli. Wala siyang ideya kung bakit ito nangyayari hanggang sa marinig niya ang boses ng matandang nakakita sa kanya. Kamakailan lang, paparami ng paparami ang mga antingerong umaaligid dito. Sa kabila ng mga ginawa ko, mukhang nangangahas pa rin sila. Bukas uusad ang inyong pangkat. Puntahan niyo ang baryo ng mga mangangalaga ng pangalan ng Tiyor at dalhin niyo sa akin ang kanilang mga pinuno. Huwag niyo itong tatantanan hanggat hindi ninyo nakukuha ang aming mga kailangan. Nang marinig ito ng amalanhig na kausap nito, umangi lang naman yon kasabay ng pagsagot nito ng, Masusunod, Panginoon, palaging nakahanda ang aming pangkat kung sakali mang ikaw ay magbaba ng kautusan. Bukas na bukas, uusad kami at dadalhin namin sa iyo ng buhay ang mga antingerong nangangalaga ng pangalan ng Tiyor. matapos ang pag-uusap ng dalawa, tsaka nito nilisan ng itaas ng lupa kung saan siya nagtatago. Nung marinig ni Sigma ang lahat ng yon, nakaramdam siya ng kilabot para sa kaligtasan ng kanyang mga kasama. Batid niya kung hindi siya makakauwi noong mismong gabi, posibleng mapasok ng mga ito ang lugar nila. At para magawa ito ng mas mabilis, kailangan niyang lumikha ng ritual na makapaglilikha ng lagusang kokonekta sa kanilang baryo. Alam niya na sa pamamagitan nito matutunugan siya ng kanyang mga kalaban, pero sa pagkakataong iyon, ito na lamang ang paraan na maaari niyang gawin upang mailigtas ang karamihan. Kaya naman pagbalik ng dalawang nilalang sa baryo, agad siyang tumakbo papalayo sa lugar na yon. At mula sa kasukalan ng gubat, itinaas niya ang kanyang presensya, sabay tawag ng dalawang engkantong magsasakatuparan sa ritual na nais niya. Habang abala ang mga ito sa pagdarasal sa malaking puno, nagsilbing bantay nito si Sigma kasama ng mga kaibigan niyang elemento. Itinaas na rin niya ng husto ang kanyang bakod at puder sa katawan dahil sa inaasahan niyang digmaan. Ilang segundo pa ang lumipas, narinig niya ang dagungdong ng lupa, indikasyon na hinahanap na siya ng mga amalanhig. Kahit hindi niya yun nakikita, ramdam niya na may mga alaga itong kasama. Nagsimula na ring dumilim ang kalangitan, indikasyon na may mga nilalang na nagsasagawa ng ritual upang kontrahin ang kanyang aral. Maya-maya pa, nakita na niya ang hukbo na tinatahak ang kapatagan patungo sa kakahuyan kung saan siya naroon. Ginoo, mukhang hindi na tayo makakaligtas sa pagkakataong ito. Ano ang gagawin ko? Takot na tanong ng matandang kasama niya. Magtiwala ka. Hindi dito magtatapos ang buhay ko. At ganon din sa'yo.
Manatili ka dyan sa mga engkantong naglilikha ng ritual ng lagusan. Sa sandaling makumpleto nila ito, pumasok ka kaagad. Huwag mo na akong hintayin dahil hindi yan magsasara hanggat hindi ako nakakatawid o namamatay. Magmula rito, susubukan ko silang harangin gamit ang buo kong lakas. Titingnan ko kung kakayanin ba namin ang kanilang kapangyarihan. Ang labanang ito ang magbibigay sa akin ng kalinawan kung gaano kalakas ang aming kalaban. Nang marinig ito ng kaluluwa, hindi na ito umimik. Matapos ang pag-uusap nila, dali-dali itong lumapit sa mga engkantong kasalukuyang nagsasagawa ng ritual ng pagbubukas ng lagusan. Okay! Nako! Teka lang ha, parang bubulol na ako sa sobrang intense ng kwento eh. Pero pakiramdam ko rito parang magsasakripisyo tong si Sigma. Pero syempre gumagawa siya ng lagusan, gumagawa siya ng butas. Kalaban niya hukbo. Ang hinihiling ko lang, sana sa lagusang yon may mga dumating para tulungan siya. Sana lang, o pwede ring mangyari, baka umatras si Sigma. So episode 7, pahintay na lang ako, sisikapin kong ilapag kaagad para pare-pareho tayong hindi na mabitin. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.